Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga kapuset sa mga taga Bicol, lalo sa Sorsogon. Dito tayo sa kainan. Alas 6 ng umaga. Patuloy tayo sa biyahe natin papuntang Masin. Pupusir tayo. Kasi kayo schedule ka rin sa ako? Sa araw ng Huwebes. May 18, 2023 mga kapuset. Patuloy tayo sa biyahe natin. Hindi pa tapos kumain yung pasahero natin, no? Ito na kami kong set. Ito mga taga Sorsogon. Mayroon naman tayong video dito ulit. Ano, dire-diretso lang yan eh. Alam lang naman ang pupuntahan ito eh. Kung hindi pa atras, papasok. Puro pasok ko. Hindi ko na sinagat eh. Sinagat ko naman eh. Sa prap. Karan. Then, version ng kusin. Version ng Sorsogon City. Yes. Shout out. Okay, bring us. Sa ating mga pasahero. Mga taga-bakon mga kusin. Kinanghali yung kayo, nahuli. Ano ba naman sila eh? Ha? Ano ba naman sila? Ha? Ano ba naman sila? Yung mga nauna. Ano pa? Oo. Hindi naman makauna sa atin. Makauna sa atin yung kasi final lang tayo makikita. Final, no? Ha? Sa final pa rin magkikita. Final pa rin. Ayan yung crossing ng papuntang bakon. Kumuli mo yan. Papuntang bakon. Diretso ka Peturias. Tapos na rin ang gubat. Pag kumana ka, yan na yung bayan ng Sorsogon. Dito kasi tayo dumaan sa Revolution. Wala akong pasok sa halo. Ito sinabing sulit din na po na ikukusin. Solid na yun. Hindi ito sabihin na bawal overtake dito. Yung mga ibig sabihin, ano dyan ka lang naguhin ng mga pasok sa kabila. Hindi ka mag-overtake. May orange na. Kabilahan. Ayan ang Yan lang. solid. Solid. Solid north. Solid north. Solid south pala. South pala tayo. Oo, maklaro. Bihira lang tayo mag-abit dito ng araw dito kung saan. Kaya, sabi nga tayo eh. Bihira lang tayo mag-abit ng araw dito. Doon tayo abuti ng umaga. Umaga naman. Umaga. Mamaya, madaling araw tayo magkasang kamasin. Umaga naman. Sorsogon. Ayan, press 1.
ano? Yo. Oo nga yan, prinsipyo. Ayan yung kalabaw dito. Wala ko ito mo din makakit. Kaya pag kuha na ka dyan, SM. tupukin mo dyan, sila. Ayun na. Yan, tayo sa mobile. Kaya nabol pa rin yata si Kuna. Yan kaya, HP yan. Yan. Di ba? Harang siya ang kaya. Ang kaya ng asin. Oo. Kaya pala kay petik-petik na makukuha din inahabol. Inahabol kasi ng umaga. Saka nahabulin tuloy. Medyo ano pa to. Nakalusot sana. O, bakto ko? Oo, ito. Wala. Mati po rito. Ganda. Bagal. Isipan niyo. Yes, iliw. Ito yung lugar na Tilin. So, Tilin ba? okay. Hindi ka natiro Bilin. rin? Ito yung lugar na. Bako, ano? Yung tatay niya doon sa Bakon. Ito naman si Benito. Benito Tilin. Ano mo kung buhay mo ba? Sila Greg. Sa awa ng Diyos, kalis lang namin kilabati. Sila Greg, di ba? Si Ote. Dito sila. Nakatraffic sa ano? Alam mo yung bahay nila dito eh. Nakatraffic sa... Pupunta ko na natin. Diyan, papasok na lahat. Dito, dyan ang bahay nila dito. Sila Greg, yan ang kami. Knockout sa... Bigot na naman naman dito. Mga doktor, pabilin. Dito, doktor. Ha? Sino? Oo.
Gabuyog, Muset. Prose Gabuyog. Susugod. Iba rin yung Gabuyog sa Liti. Diretso mo yan. Yan, pupunang Gubat, Petorias, Barcelona, Bulusan. Tapos nila Quezon. Dito tayo pupunang Magdog, kanan tayo. Sabi niya na asawa ni Dudong Dulpo. Yun na ni Roder. Pangatlo niya na yun. Pulong sa tagal Gubat. Sige na. Nandun sa Bijaya. Saya na si Dida eh. Wala akong buwan sila doon. Doon na talaga yung nakakain. Pero bakasyon din sila dito. Dito na tayo sa kahabaan ng highway sa Kasiguran, Migamuset. Tungkol po na sa mga taga-Kasiguran, sa Sukuran. Express na to, express. Yan yung Mount Purusa raw. Mount Purusa.
Love. Motor. Ano ka mag-atin? Ha? Eh kung ganito kaya, balik ka rin pala ka. Ganito sana ang paano ko eh. Makakapot na lang kasi kasi hindi tayo magsasalubong. Hindi tayo magsasalubong. Hindi tayo magkikita. At kukulit-kulit. Hindi na yung highway visit na Sana may nakikita natin sa gabi na may mga ilaw na kulay green. nagpamonitoran kami kapag gising ko. Nasa makisisalubong na. Kulay green ang ilaw dito. Ako. Kaya hindi kami Sa nagsalubong. kalsada. Ha? Parang nasa akin dyan ah. Parang kayo nasa tabing dagat ah. Alam ko na. Ilan yung nakabukas? Dalawa? Tatlo? Oh. Ayan, ito tayo. Ito na ako, sir. Mga taga-kasiguran. Sunod. Oo. Dito tayo sa bayan nyo, Kuya Sid. Ayan, may pagkakita tayo. Aircon. Lalo rin dyan. Kaya na mga YouTube eh. Hindi na kasi Kita ka mga kaya. siya ulo eh. Oo. Kaya na naman. Nagatawa lang ako sa sarili ko. Wala, ito na eh. Parang ginawa mo na itong trabaho eh. Limang-limang ba? Ayaw niyang tigil eh. Ha? Kaya nga eh. Ha? Oo nga. Hindi, nahiya ako eh. Nahiya ako mag-reply. Hiningi niya yung Gcash ko. May nangyay sa akin, Gcash siya pala yun. Para mag-birthday ko daw. Eh, hindi mo binigay kasi nga. Nahiya din ako eh. Oo. Hindi ko man alam na nasa Canada pala kumawa yun. Oo. Eh, ilang kami nakita eh. Nabahan ako eh. Oo, sabi ko. Eh, kasi nasa loob na kami. Bumalik ka sila. Babahayan na babahayan. Bahaya. Oo. Straight ano? Ang pangit lang kasi nga, Ay, ano pala yun? Parang straight coastal ano? Coastal ano? pag ano, puro parang sa araw. Coastal ano talaga? Pag baliktad mo naman yung bituan, sa hapon ka naman sisirahin doon. No, pwede pa. Kailangan walang pinto. Hindi. Dapat. Tapos sa- Ay. Maganda Eh, na. pagalunin yung ano, yung punang lupa. Ayun lamang. Tinatayuan. Sunod sa lupa din talaga yun. Oo. Ilan pa lang coastal yung dali ano? Ang harap pa na ano? Pasok eh. Ayan, bro sa Mount Sasano. Kaya nakaharap natin. Umusok ano? Nagluluot, nag-ano na naman yung mga kata. Dito.
Nadali pala yung truck mo. May motor na nalukot. Single. Oh. Kaya na? Oo, yung ngayon. Pinahagi pala single yun. Patay. Lukot yung motor eh. Ay, patay yung tao. Nasa ulihan yung ano. Nasa ulihan yung motor. Sa ulihan ng buwan. Truck. Nasa ulihan sa bitan. Eh na ano na. Nagulong mo na kaya upin eh. Ah. Tinamaan sa ulong. Yung bayan. Kalagkad yun. Pero wala lang mukha eh. Yung reprop naman natin ito. Maano lang yan. Pulbos lang yan. Kaya pag napanggayin eh. Durog din yun eh. Dito naman tayo sa Huban, may kapuset. Good morning sa mga taga-Huban. Ito yung kasana dito na Lidin. Ha? Lidin. Unang biyahe ko dito. 1996, Liberty. Diretso ako dyan eh. Ay, si may pakaliwa. Oo, ayun ba? Tumada. Oo. Ayun ba't pala yung taksada to? Pakaliwa pala. Ayun pala. Mga eskinita na. Yan yung sila. Distansahan natin yung truck para makita nyo yung bumada sarado dito. Yung mga sa mga baguhang biyahe dito sa South. Marami na ba aksidente dyan? Ingat tayo dyan kay marami ang pagkita dito. Di ba natin may pader Lalo dito? pag May pader na may ulan, tiles dyan. madulas oh. din yan, oh. Hindi ko May yan, oh. tiles na pader dyan, di ba? Diyan ako napunitso. Ah. Kita may tiles pa na pader dati rito. Dati Oo. sa kabila. Para yung silaw nakita ano. Parang hindi ko dead yan, end. may kapusip ha. Ito na yung lugar na Uban, Sambur. Diyan naman yung papuntang Magallanes. Yan, kanto na yan. Magallanes, Ilira. Tagan, Lagan. Tapok. Sigsag din yan, sigsag. Malayo rin. Tapok. Para Little Baguio, tinatawag yan. Tapos na rin yan ang ano, bulan. Oo, yan. Doon sa kabila. Wala. Ako lang. Ay, ano lang ako. Kapag-fairness lang ako dito. Bye-bye mo lang yung dagat doon. Ano pa, ano Bawang ako. pasada na raw dyan eh. Yan ako. Saka, Mga oh, yan, yan. dyan. Bawang pulutan ako. Matahimik. Harap na natin may kapusin. Kasama. Saka dyan si Mr. Doliano.